Angkol. Tagol! Ang haptita, Tanya. Tita, Tanya. Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Una sa lahat, congratulations sa bagong kasal. Ikinasal ang content creator na si Zainab Harake at basketball player na si Bobby Ray Parks Jr. Noong June 1 sa Crystal Palace of Aquila in the Sky sa Tagaytay City. Hindi ka imbitado? Ako yung in-invite. Ako yung mayaman eh. Subalit, may mga issues matapos ang kanilang kasal. Ngunit pinabuluanan ito ng content creator na si Zainab. Dahil napansin ng mga netizens ang mag-asawang Tony Gonzaga at ang kanyang mister na naka-paper plate lang. Yun daw ay pika-pika portion pa lang. Hindi pa yun yung reception. At sinasabing milyon-milyon daw ang ginasto sa kasal. Ano naman ang pakialam nyo? Ba't ka nagsa-side comment Pero, na? nahawa sa'yo. Pero ang totoo, hindi naman daw umabot ng 20 million ang kasal. Naging engrande lang daw itong tignan dahil na rin sa tulong ng isa sa kanilang mga ninong. Na tila ba'y regalo sa kanila. Kaya, bless sila at hindi na nila pinangalanan ang nasabing ninong. At sa usap-usapang buntis nga ba si Zainab? Hindi raw ito totoo. Pero patuloy niyang mamahalin ang asawa niya at kanilang dalawang anak. Subalit, di na pinag-usapan pa tungkol sa hindi pagdalo ng kanyang nanay na si Maria Fe Ocampo. Ikaw, kabisyo, namangha ka rin ba sa kasal ni Zainab? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call. Morning, Teets. Kabisyo, Feel good morning! Miyerkules ta karon ha, medyo maulan, malamig ang panahon, madulas. June True lang. 18, 2025. Sa oras na 7:35, kasama niya pamasang Angkol Dagol. Sa mga angkol, kasama dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, pambansang Tita Tanya Chinita. Tita, siya si Tita Max. With the pambansang Senior Mang Kanor. Sayang hindi kinakapunta. Kaya nga eh, parang di kita nakita sa SDE. SDE? Same day edit. Ayun pala meaning no? Akala ko na yung same day SDE. edit. Akala ko plate Kita number. nakita kasi pinost siya eh. Wala ka doon. Low profile. Baka Baka ikaw- maalaman nila na baka ako ikaw yung yun. ninong na nagregalo. Sinabi mo na eh. Di Low nalaman nila. profile. Oo nga. Hala, nadulas yung... Madulas kasi yung panahon ngayon eh. Kaya na-slide yung nila Pero ko. ang laman mo talaga, Mang Kanor. Basic. Ang ganda talaga ng ng kasal nila. Perfect. Oo. Eh, makita mo na, grabe. Tapos yung followers niya. By the way, si Zainab, merong 5.9 followers sa Instagram. Yes. Sa TikTok, meron siyang 17.4 million Pero followers. sa YouTube, dun siya eh. 14.9 million followers sa YouTube. Grabe. Kaya sisiw lang. Kung siya man yung gumaso, sisiw lang sa kanya. Kasi malakas talaga kumita si Zainab Harake. Oo naman. Even naman yan. At saka happy ako sa kanya. Hindi ko masyado highlight yung gastos, pero happy ako sa kanya kasi she found her true love. Yun, nahanap niya si Ray Parks. Si Ray. Di ba sabi So, ko basta parang basketball player, loyal babaero. talaga yan. Loyal yan. Basketball player Hindi yun si eh. Ray siya yung exemption to the rule. Ay, yung ibang basketball player ba? Yung mga taga MPBL na kilala ko. Hala ka. Oo, tsaka taga PBA. Pero siya PBA? Siyempre, basic! Hala! Yung liga nga sa inyo
talaga PBA tsaka MPBL. Ay, chika lang. Bakit? May nag-chat. Nagpa-shoutout sa'yo. Gusto mo ba mag-name drop para mag-trending? Sandali, nag-chat. Oh, Huwag na, maluoy ka. May practice kami. wag na. Tago natin sa pangalang. Charot. Yan. Pero happy ako sa kanya. Oo. So, hindi lahat ng kaya pala basketballero mukhang bongga babae. kasi may assistance ang ninong, sabi nga niya. Oo. At kaya din naman Oo ni naman. Zainab. Tsaka sa Grabe. paper plate, ano pa naman yun eh. Pika-pika. Oo, pika-pika pa Kasi may naman mga yun fireworks, eh. di ba? Tsaka Filipino din sila, no? Oo. Sa reception, Paper. ibang plato yun, siyempre. Correct. Eh, alam mo naman, Pinoy, paper plate ang kumain si Tony Gonzaga at saka yung asawa Sabi niya. ng followers, Hindi, sabi ng basketball player. Puso yung basketball player eh. Nag-practice sila eh. yung basketball Yung player, follower. Sinusundan siya ng ng followers, basketball player. ang tangkad Ng basketball player? ng pare. Ba't ano si Father? At kasali, Si Father? yung basketball player. 3 points! Yung basketball player? Yung follower. Okay. Sabi ko. Ang ganda ng gown niya. Yung bride? Hindi ba? Gusto mo talaga. Tumira ng Trish! Yung basketball player! Yung Trish. Ha? Si Father, yung Trish. Yung press. Hindi ko na-guess. Sabi niya, tumayo po ang lahat. Tumayo naman sila. Sabi ni Father? Sabi ng basketball player. Kaya pala. Na-injured siya tuloy! Yung basketball player? Pare! Uy, kawawa naman Yung pare! Yung ninong. Type na yung abay Type ni ninong. ng basketball player. Basic. Basic sa basketball player. Sa fathers. Ay, Sabi niya, you may now kiss the bride. Naliwala na sana ako. Sabi ni Father? Sabi ng basketball player, i-kiss ko lahat yan. Yung si Father? Basketball player. Basic. Ay, si Derek. Good morning. Nakikinig Direk daw Phil. siya. Derek Phil at sa kanyang asawa. Derek Phil Cruz. Good morning. Sa lahat ng mga Morning. bumabiyahe, ingat po. Hanggang las 9 pa po tayo dito yan sa stasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Pwede mo bang i-memorize yan? Basic!